Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pagkasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ten iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni Nelson nga Napoluan, kwarta, motor, ken kotse. Yan. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, malmal paskon Manong Nemi tindrugik nga tinarimaan nga motor iti tagring ti cellphone ko. Dabang ko kinita Manong Nemi. Ay, ti girlfriend ko. Rumor siguro niti pagubraan na. Naku nagtinakem ko Manong Nemi. Imintuloy ko lang ngendring pas teraramidag. Ababay mo't kinibus. Na stricto. Yan. Ngayon nagring manin. Ring nga ring. Tiyak man kami kaya sumbatan. Ay, Elsaud, boss, baka disturbo na ta. Cellphone mo Atik mo kung ay silent ayan. Kagalayo kayo magpagkakada kayo ang silent yung cellphone nyo. Lukas na ka ba trabaho tapos saan kayo madisturbo? Orat na nalpas ko dati, boss. Atarimamon, boss. Pagkadarek line, yung mapagkadar kon, mayatin. Idi na okay yan ti motorsiklo Manong Nemi kit inaprobaranin ni Boss Milo. Sinong bata kong titawag ni Edna. Hello, apay ita ka lang sumpat? Kung unit pa nakakitangkod to, hinayang ang mga uray kang ka. Sorry. Amo mo ti trabaho ko saan ko mabaling na ibatan ti trabaho nga hanggang may iring pas. Indiring pas ko pa ilang muna. Sa kasinubatan. Pasensya ka na. Ay, lag po na patupit yung maglabas-labas ka na dito yung agsarding tapait. Api sardingan ta ka kuma. Kati amod agro-orek tilugan. Ngam tida amod agro-orek nga nobyo, nga mekaniko, nga nakamotorsiklo. Di mo nga mo nga nakadadupay kiti kotse nga agsarding. Miss, may kan titulod ka. Sumurot ka ko man Saan ako mga napudnukin ka? Nagatukumat babaling ko surutan. Pagkisakayan. Nagpipintas pa yung kutsi, nagnagsardin. Gugwapo pa yung katatao. Sige na din. Agsukatak labiin. Kaya mo, saan mo nagkapan naka-ready? Mabiglan na ito. Umaya ko. Alisto ka lang makadanon dita. Napataraya kiti motor. At then nasurok ka makatawan nga nanubiyak ni Edna Manong Nemi. At ang aman Edna arami iding birthday party. Kaduwak na kiti padak nga guubra ti talyer, agraman kini Boss Mingabilo, ang kingkuka ti talyer Manong. Isot pa nakamamok ni Edna. Naisem, kalidan, nasidgak, nakiamamuak, saan ko inlibak, nga may sakla nga mekaniko Manong Nemi. Hindi ito tayo isuna, Manong Nemi, at may isang sales lady, may isang department store. Siyempre, padak ba't nga saan nga nakaadal, Manong. Nakaadalak mo, dapat di diplomak. So na lang ta vocational course, dati kinamekaniko, Manong.
Iso na, nagdodor ka nung mati, panag-manicure, cosmetology, ano sa? Yung kinakayat na tag-sales lady, manon na yun. Sala nakala mo mapanag-manicure at pedicure no kasta nga dagpa-service kang kuha no day off na. Nabindas na ed naman no. Lalamuyot dagiti bibig na no kasta nga masango mi iti-date. Papan ka magbuya ti sine, maron mi bas ko magagbuya kami han. Agbimbinisito kami, agin-inarakop kami. Pasaremet ag isaluksok ko at itakulap ko iti barukong na. Karig iti legs na. Korang nalahingin manong naming ipain na tibagi na kanya. Kayat na jay. Nukas na nagsweldo akit, medyo papatpatak no ko akit. Ituyak na talaga nga kayat ko nga i-check in, iso na manong naming. Ngayon mamanumat nga kak, ang sipot tagur orno nga. At na pangusarak di orno nga manong. Hindi, tan siya nakayakon, timotorsiklok, manong nemi, napaspasa. Yeah. Oray ka sa traffic na, manong nemi, ilipit-lipit ko, timotorsiklok. Basta lumusot, mapaan pa. So, nahanap ko na ng bayag, pagkamamta nakadano na ako sa pangororayan ni Edna kanya. Nakamisot. Uy, nakamisot ka. Umukla ko mga kastoy. Umay ka din. Nagbay ka kinururay. Adda akon. Matrapik kami. Imbag ata nalaing nga kagibalusot. Kung saan nagkatawa na. Nakatanga ako mapala dito. Kaun. Makan. Sumakikan. Itayak pa ilaing nga perming maas-asokan, mainitan, mataptapukan. Sa ita, kaskas diat nga matapukan, maasokan. Agat asukan ti angot ko. Urisi ka. Agat asete, agat grasa. Gagangin ata mekani o ko. Sigamin. Balanta. Itulong na kung sa niyo balay Papananta kumapay. Bagayat mo tag-dinner ta. Hanin. Ted mo tulat kwartan. Awan kanas ko nga. Bukas to nga angot ko. Ag-take out talat nga rotin. Saanin? Tikayat no kayat mo. Idagastak itulog na kung muna di balay. Kalpasan na. Mapaan ka mangala. Nag-take out. Itong balay nga manganta. Ipambaram tumatin i-take out ni nanang ko. Kani ading ko. Magastos hiraman ko nanang kindatang mo. Nanang kinading mo. Kaya di mo kayo di saan. Amagbat ka. Nakuripot ka. Manulat sweldo kas mekaniko. Sige. Kastan doon di ba pasama? Hindi may tulod ko ni Suna manon na imbagak ng orayan nak tamapanak may check out. Hindi kasidgan nga chain food sa jaglotan manong na Ngayon nag-ring ti cellphone ko. Ni mama, manon na no tawag. Di ka pa gawin anak. Madamdaman to siguro mama. Daman yung date mo. Kaslakas ta. Maoray kang umangan. Mangan kayo tulatan mabising kayo. Baga, mga anak tuntuhin. Wala, sige. Ni Manong ngay, kumusta? Tawag na nga sa nga gawin. Tapay. Umyan manin na ka na dyan barkada na. Lapasan siya kayo, mama. Mekanik ko aklahin. Idinto ta mga opisina ni Manong na Edmond. Kaya nga natakamot mo man ang tikasta. Diferensya yung agkapsat. So nga ro, pasensya kayo, nilang Manong timabalin yung ipanakil. Nang ipanakil nga magbagam, ipanakil kay nga duwangan na ko. Oray no, mekaniko aklat, kanimanong kitang mga opisina di bangko. Kaya na ko, anak kang padpada. Ang madada nga, ipanakil yun ni Manong kapag itong mga opisina, siya kin mekaniko aklang. Anak, awang kanyak data. Sikalat makapanunod ka data. Kaya ni Manong mo. Una, ni Manong ko. At dapat itigundaway nga, imbas ko mayam amunak nga kapsat na kamsaan. Awan kanot kapsat na nga mekaniko. Awan kanot kapsat na nga na model, ti utek na.
Awang kanot kabsat na nga naladaw nga nakapagsao, naladaw nga nakapagsurat, naggraduar lang ti high school, pasang awa pa ay. Awang kasking kuha na nga kalalaing, dire-diretso king ka nagturpos. Ken napindas pa dyan nubya na, nagpadpada ng mga opisina. Siyak, tenobyak. Nga sales lady lang, mama. Sales lady kay mekaniko. Ano yan, dagi-dagi bagbagam? Awa ma, may insecure ka. Medyo kasta, ang manarad mabaling ko. Dito matlaing tainted niya po, Diyos nga talentok. Tiyag mekaniko. Pudno dya imbaga kini mama manon nimi. Tano malagip ko ti kapsat ko. Inauna ito patatawan ng mitisyak. Malagip ko launa ti pananguyaw na kanya gidi. Pasalitok-tukan na ti ulok. Pasalipateltalan na, tapisan na. Tano ibaga iti ni mama manon nimi nga suruan nak ngagsurat, suruan nak ngagbasa. No kasta nga ulit-ulitan ng ibaga, kastoy. Kat siyak tumet, nakapsot ti memory. Datan tumatan ti pambaran ng magtuktok ti ulok man. Nagpapaadaw ang papasalakan ak tumatan ang ni mama. Kung tan tumatan ni mama, ni manong. So nga dinauman nga mangisuro kanyak, ni mamat nang isurusurong kanyak. Naladaw ka nagbasa manong. Siyam idin tawon ko, naggraduwa na. At ano yung nga tapos dinaladaw ak ngagsao, makapagsao, dinaladaw ak pa, nagrigan ko nga surat tinagang ko, kanagbasa. So nga edisyam titawon ko, so pa naggraduan ko, naggraduan ak grade 6, pasang awa, nga natin high school. Agkalit sa kumaangin. Aggasgastos ka lang po na. So nga ni Manong Edmond Laing, Manong Nemi, nakapagturpus, masukan-sukat ti nubya na kunak ko. Dato yung agdamay ita agad pada ng mga opisina. Kuna na nga ron, mangmangin ko ni baga na kini mamang, isukan nun na dyan, ti babae nga pagpatinggan na ni Michelle. Isukan nun ikasar na. Hindi na tasyak, Manong Nemi, gabotan ng lakaya na ka nagbasa, nagkwak langin, naggadalak iti kinamekaniko. Tayo so edit madlang kong Manong Nemi nga pag-interesan ti talentok. Na suki matak manong. Nagtarimaanak, o rin no, jak amoma, amuat, kaya. Aging ka Manong Nemi, nga simbre ka kon nagbasa ti 6 months nga vocational course. Nagbasbasak pa lang, idi Manong Nemi, idi tamu kung tagtarimaan iti motor, amu kung tagtarimaan iti kotse, iti adan diplomak Manong. Ti ulitig ko, iti nang i-recommender kanyak, iti talyer ni Boss Milo. So, ngayong gaita, mekaniko akpay lang. Nanubyak ni Edna, nasurukin ng makatawan mi Manong. Najay, hatid sundo, baman iti motorsiklo. Nakastaon iti surunan, mataptapukan, maas-asokan, sanakit ko na. Ay, Nelson, intun ka ano, nga nusunduan na, kotse, ti pagluganam. Naguray ka, tagururnunga, nauma ako, nagsaksakit ti motor. Nukasta nga tutudo, mas lepa. Ay, baglagin din na, tawan ti agaram kanya ka ti kotse, ano anda, talagang isukat ka. Kasla itamanin Manong Nemi, kastawan ni man sorun na nga nang uray kanya. Surun na nga nakadanon dito yung balayda, Manong Nemi, asokan, nataptapukan. Ibaga kang kuha ng mapangkamag-dinner ti restaurant, di na kayat. Di na ka masaul ka nung mga angot ng agat asok. So nga napanak, nag-check out, nag-take out, Manong Nemi, ti makan, good for 4, gabuta, inramang kumatan ti kapsat na kinti inana. Di makadanon nagtibalayda, Manong Nemi, inted kon kadakuhada. Di pa nagkukuha da. Oh, may kangarap dito yung matandang sangot ang mga. Nakasukat ka. Kawa na, saan akong nga agat tapok, saan akong nga agat asok. Ang banglokan. Kagagangya.
Kasi ka, kaskas di nga agat asok ka, agat tapok ka, agat gasolina ka, agat krudo ka, agat asyete ka, agat grasa ka. Pasensyahan. Ito nanong nga tang mauray ko nga, kutse ti pang sungtong kanya. Pamta bumulod akto. Ay, di kahit di binulbulod. Di kahit kukit kukwang. Dandanin, sweetheart. Dandanin. Dandanin, dandanin. Dandanin akong makahornong. Iti igatan ko ti kotse. Ano sakto pa lang ati ko, second hand. Tayo to na makahornong ak manin, mangalak to ni branyo. Ton ano nga ta? Dandanin. Kasanot kabayag ti dandanin. Ang mabayag at dandanin. Kasanot kinadandanin ti dandanin. Kabaling nga iti ito yung tawen. Wow! Uwan saan ka next year. Maybe never ko na. Manuhala kami ti sweldo. Gumato ti sweldo. Ti sweldo, no masapak pa yung malpas ti may isang tarabnag, kayak ti may isang aldaw, no manunga oras, bonus ko kinibos. So that's no, barbaring no makakatang ito ti kotse. Mekaniko nga ti kotse. Kawan. Kamayata na mangmangan kami manunimi nagring ti cellphone na. Initot na sana medyo imatayo. Nga pa nga ta. Pwede na kaya't nga sungbatan nga dakti asidin. Samat ka di ka nagbayag manunimi nagsubli. Sinadya. Di ka trabahwak. Ngapay. Di pa ka muna. Di pa ka muna. Hindi na malam ni Bigan. Sana ito sunsunduin. Agtrabaho ka ito kaya itong oras. Dapat. Dapat pa namin. Papanan nyo. Hindi ka maki-birthday. Di ka tanga ito sunduin. Mapan umay alain ng tulad di balayon. Tulbigan. Ang narood. Ag-overtime ako nga ron. Talapya pa na yung overtime ko. So pa yung mainaan yung ornong ko. Saan ko nga rod manong naming nga napansinon sundo ni Edna iti kabigatan na. O man dito tumawag. Di sundom. Apay mas, di ka mapan? Apay runugyam data. Amo may ring pas data. Iring Pasko, king ka na malpas mos. Di ka nag-overtime ka. Ka-overtime ka. Isla da yung urnungan. Guru urnungan nga roti igatan ko ti kotse. Hana? Sabagay, nalakaitan ti kotse. Katay alis to, pala maperdi. Bros, adot na mapagkumakitaan dito, kita slightly use. Katay ko, kawampay makatawan, lako dan. Alakat ka kasjay, kanang ina, kasla branyo. Nadabat kita na nakamos. Mekaniko, katamok no, anya ti klase nga kotse. Dila pa ng paandar ko numadi agad, kayat. Madlaw ko. Ngayon nung pagarikan ta paandar ka dalabasit ta madlaw kong perdina. Alis to lang ang taramnen. So napimpitas ti gumatang, tikas kanyak nga mekaniko nga amunat sakit ti lukan. Nag-overtime makarot kareta nga rabi manong nemi kadalas dusen di makaawit at dito'y balay. Sirring pala ni mama. Apay manin nga nag-overtime ka anak. Mapuypuyatang ka. Kayak mama. At ang amin naskin nga yornungan eh. Anat yornungan. Kahit ko't gumanang ti kotse. Ngayon na umakang motor. Di nga ba, si Kamil lamang magbaga nga napimpinas ti motor ta alis to ka makadanon ti panam. Ngayon ti 4 wheels. Ngayon kunamat ni manong mo, katawaan na ka. Natartaramad lang ti 4 wheels ako na.
Tas na di kutse na. Sana'y baga, saan kanto ka nga makapagkutse. Nakabababa nga talaga di pa nagkita ni Manong kanya. Nakita na lang. So na, kagangay lang empleyado iti bangko. Baka narikat na makapag-manager. Kasi ka nga rin, makapag-manager ka. Makapag-manager to, iti talyer. Kawan. Makakaurnuak lang iti kotse. Sa akong tumanong dubliyente gurnong, gatangik ton ti talyer ni Boss Milo. Laklako na yan. Lakas namang mangik ko, mama. Tapos lakayat ng timapansan dyan California, ngayon di kita anak na. Kahit nung magatang ko rin dyan nga talyer, siya ti manager na kita'y talong nga kakadawa. Ako may ambisyon na namang gatang. No, kahit ni Tata Milo akit, ni Boss Milo akit ko No, kahit nga tintinagak, di mayat. Tintinagan nga niya. Kat patulod ko ito at ibayad na. Tulad na sa California. Takayap na ito pala peso nga rin mo. Tulad na sa California. Dollar Hindi pa itahalar ko sa kung ito ipawit. Ika nga rin din maturog anak. Kit ni. Bali nagsarno kayo nga kapsat na dimteng. Simpangpit ni Manong mo nga dainom na. Yawawak ba lahat nga madisgrasya ta. Kaduan na no sumangpit kat nakainom. Kuna naman no ka. Imbag atas ang motor. Listo ka no madisgrasya na kita nakainom nga nakamotor. Ngayon na kita naka 4 wheels. So mama. No kasat mo. Sige. Nagkarmaturo ka. Tinawagag ni Ed na iti kabigatan naman ng name dinamag ko. No may kusunduan. No mapang kusunduan ni Sun. Saanin? Saanin? Saan na may sunsunduan eh? Kapay. Mauma ako ni Timotor. Ori ka digdigos ko. No may nagsunduan. Nasumre ka iti pagtrabahuak. Into na makadalo na. May tulod na. Agad asukak, agad tapo ka. Ano nga rin? Di-commute ako, napimpitas pa ya. Jeep? Saan? Taxi? Magastusan ka, hangabali na. Dadya gasolina, nga gastarem, no may nagsunduan, itad mo langin ang kwarta. Tapos isot pagpletek, pagtaksik. Di, mabait ka nga rin nga makita. Saan ako nga maarakop, nung hasta nga aglogan ka kanya. Saan ko nga maangot ti banglong. Di ko man nagpasyado ti balay no sukayat mo. Yung makayat ko nakadigos kan. Diya kahit kaangot kagat gasolina, kadagat asok, kadagat asyet, kadagat grasa. Nauma ako nung manglanglang iti akot mo. Apo mekaniko. Ganun no kagata nga ito ti kutse. Di yung may kantumad lang sunduan. Kutse, kawan, kaanon to? Into nagpurotiwak. Dandanin. Aging galain iti tawag manong nemi di ba nagsasalita min ken ni Edna. Tadyak matin sunsunduan manong nemi. Ngaya mapanalain ti balayda sa ako itulod isuna at pagtrabahuan na sa akong tumanin mapanalain yawid. Aging ka manong nemi iti may sagon daway awan trabahot. Stambayak boss. Wedawan na. Alis to kay mat ngamin nga mekaniko di awan O'Brien, no? Malpas yun. Dala pa na. Kapanan. Dadit mo. Nakalaki tayong dadit ko. Nakurso ng dagi di nga kutse. Luad dapay lang. Nabanak manong nemi ti pagdagilakuan kadigit surplus. Iti second hand nga kutse.
nagpipintas manong nimi. Kunamlan no branyo. Awan kasgas. Pipintas. At siyempre, sakbay nga display da papintasan da pilaw muna. At na kurso na daak manong nimi puraw. Guwapo. Mga ka, boss. Kinamala na ito eh. Kitkita ka. Mabaling yung pagkantanan. Tulbek. Ted na kanya tulbek. Wow. Nalang di mekaniko nga. Ano na? Nalang di mekaniko nga ng tarimaan. Siyempre, pinatarimaan nyo mo na. Pinakondisyon nyo sa bagay display nyo. Kaya na. Dabukod mi nga mekaniko. Dano gumatang kami, ito ay kinibagak. Isupod mo. Kahuy-kuyog binata di mekaniko. No pagandarin nan, baga naman ten, no magastos. Kahit no manot no magastos, ganyan. Makitinawar kami maten. No okay na, dayog gatangin mi. Taram na tumaten, papintasin na tumaten. No manot di pananggatang mi, plus di ay nagastos mi nga ng tarimaan. Sa amin to patungan, so akas dyan kat presyo. Ano presyo na? Imbaga naman. Mabaling ka ba? I-reserve para kanya. Tunanot pa ng alam. Within this month. Sige. Noong pa gumatang agad ko. Di, nagsublikan to. Malasing ko na to eh. At pag ilasinak ka na ito kotse, tantandahanan. Hindi mo isang aldaw maroon na yung nag-ring sa cellphone ko. Ni Ani? Nakalagit man na ito nga Ani. Kadarabahuan maroon na yung ni Edna. Hello, Ani? Hello? Nabayag sa akin din nga sangka nga nagkuyog iti kayam ko, Ni Edna? Yung kasi no pa yung marti kayam ko. Yung sa nga isuna. Kaya kang kanahin kasama na rumrumal. Mapagay maki-birthday kada papapanan nyo. Kaya jamming. Gas na pambar na eh. Sa dinang kaya tagmotor. Nagtaktaksi ka no? Nagtaktaksi. Lumanin na daw may mangsunduking kuwana nga nakakutsi. Ano yan? Kung nakamalan nagtaktaksi, haan. Ada mang sunsunduking kuwana nga nakakutsi. Papanan na. Pasari mapandag agdina. Dinabad nga itugot. Siyempre, best friend na tugot na kuma. Being the chaperon. Hindi naman kaya't makadisturbo ka no. Kaya't nangasawan. At dan sa bali nga, mangsunsundo iti girlfriend ko. Ikaw na. So nga galisto ka, tamangan no, at makaagaw kang ka. Tagaasa mo ngamin. O remat sino kaya na nakamotor, wano nakakotse. Motor, wano kotse. Nabayagan ng ambisyon yung kayam ko. Timadan ti boyfriend nga nakakutse, nga saan nga nakamotor. Yung magagmat kang kuha ng iyoray na lang, gabot iyor ornungak, gumatang iti kotse. Kinabuno naggapo ako iti kalman sa dyan. Na posibleng next week, maalak doon na dyan kotse. Numano man ti pagkurkurangan, bungoltak pa laki ni boss. Tawagam kintiya, no inutuayan na ita. Baka madamadang nagding-dinner. Sige mga rin. Tinawagak man. Hello? Hello? Ayan mo? Ayan ko? Dati ito balay na, nakawid ako. Tumigat. Sunduan ka. Motor? Uno kotse. Motor pala nga.
Ay, ha? Saan nakasunsunod? Naglugar na tumanin taxi. Kinapod no na at sukik. Suki mo nga? Nga taxi driver. Amo nang ti oras ko. Madanon na ti panag-awid ko. Agur oray yan. Kalpasan na, sumakayak tumaten. Di awid na kon, tulog na kon dito balay. Saan ako mas asukan, saan ako mataptapukan. So nga, nabangluak latak ang kanayon. Saan nga nung nakamutura kang pariming nga asok, tapo, kasus, pudot. Di ka man lang makaurayan. Basta, nung mailiw ka kanya ka makakita, may naglata pa siya rin dito palay. Aging gama nung naming yung kadin ko. Why? Si Imak. Nagistambayak man nung naming iti asadag di pagtrabahuan na. Numanang kitak ti oras pa. No? Why? Tandari rumuarin. Aging gang di mapanin ti oras man nung naming ipanagruruar di iti empleyada. Adakot siya manong naming nagparada, hindi sango. Kutsi nga puraw nga. Aging nga nakita ka rimuar manong naming ni Edna. Nagdesag mo ti may isang lalaki, sana inlokat tiri daw para kit ni Edna. Wow. Ang sakit. Taksi ko na. Amat na taksi. Naging kama nung naming nagluka na yan, nagpaandar, pinandar ko matinti motor ko, sinurot ko. Nagparking ti kotse, manong naming ti sango, ti may isang restaurant. Nadayta nga restaurant, manong naming kadada, parking space na ti sango. Pinarking kumaten ti motorsiklok, manong naming kaya pag sukumay di sumrek na ti restaurant, di panagod niya kaya. Edna? Nelson? Dito ko ng mga taksi. Napindas ang kotse at magsusundokan ka. Kasla, malasing ko natin ang kotse. Boss, sino ka? Siya ko lang natin girlfriend. Girlfriend. Boyfriend na takagkaduan. Iso ka din nag-iso ka ng kanyak na kotse. Sila malasing ko natin kotse. Abay, kung mga malasin mo. Hanggang kumangking skandalo dito, Nelson. Aging ka manong naming at ay masadag nga lalaki. Kaya pa, problema dito. Malasing ko nga, no? Why? Di aking ko ti pagtagilak ko ni ti motor, ay luga, kutse, van. Boss. Nagkagayam dito. Hoy, Mando. Ay, boss. Nagko na nga enroll mo maninda nga kutse. Diyak kadigmat ka wakin ka, nga ada mangalan. Sumit lang ti kurso natak nga i-roar, boss, nga pang-date ko ka rito girlfriend ko. Ay, sana nga girlfriend ha? Siguro ka. Boss, sino dati iso ti driver? Driver ko rito. Iso ti mga road test no adalagi tayo gatangin mi. Amat nga rin mekaniko at driver lang. Driver? Alakit, into ka anong panangalam na ito kotse? Alak ko may tumbigatin. Boss, mabali mo nga alanin.
Inoto kwartetan. Saan ko na kayat nga lain? Nagbali na nga buwisit nga kotse. Sige, inakon. Nelson, mabiglang. Apay. Sorry. Abig sorry ka. Kuha, sumusurtak lang yung kuha na. Umainak lang sunduan. Nung daduma, dinar kami, kalbasan na itulod nakbiglang sa jay. Balay mi. Deta lang. Hanggang nga nubyo. Awan ti sabali nga nubyo na saan nga sika. Sika lang, Nelson. Ba't yan nakuma? Gajay. Di ba na date mo? Diya kayatin. Sikan ti kayat ko. Sika mo na talaga ti kayat ko. Umay kon sumakay yung motorsiklo. Di mo kayat ti matapukan. Di mo kayat ti maasukan. Aman, kayat ko. Ngimsan kong impalubos man. Inipilit na tagsakay, inuwatag ko. Nelson, kan ako another chance, please. Other chance. Awanin ti panagtalik ko keng ka, Edna. Sige, ingka radya at akot sa na. Di mo pag ano tinakamotor. Pumano ka, tagawid akon. Nagawid ak dito'y balay, manong naming nga nadlaw ni mama tilangak. Kada di problema na ito mekaniko nga anak ko. Nakapababa ti pa nagkita ti kita tao kanya, mama. Gabutan nakamotorak lain. Gabutan mekaniko ak lain. Diyan ang isukatan ni Edna kanya. Driver matlain nga. Isulat agi mga road test kada kita gatangin dengan lugan. Inat na pasama kami. Inistoryak man ni. Kahit mo usawain na uman di girlfriend mo ngay saksakay mo motorsiklo. Ngay din amo nang anda de kakutse. Isun susurutan na. Nanti amo nang ata talagang akuka na di kutse. Driver mo talagayam ti may sa pagtagilagkuan nga nagiti. Second hand nga lugan. Nga dahil usar na, dahil pag-narutmat tinapilik, nga gatangin ko ma. At akong sunada. Ay, pambarak pag-narutmat, gumanggatang ka rin yung akotse. So, tinagluganan, tinubiyak. Iti driver na nang isorakatan na kanya. Ngayon na itang arabi, manunemi, gimata nga iti arak, kada parang iti likod, inuma. Idumay, dumanon ni Manong Edmond. Frustrated sa akin direto yung mekaniko nga akabsat ko. Ito mo ba uminom ka? Dati mo tuminumak, Manong. Kahit no ada okasyon, uminom ka. Ngimita nga on okasyon, uminom ka, dalag problema. Babae. Sabi nga siya katag problema ka nagdi babae. Hindi ka na tumultulod kanya nga babae tag problema saan nga siya. Saan nakakaskan ka, Manong? Nga? Magusto nga saktan tirik na timesa nga babae. Isugayam na kaya da. Amo Manong ti babae, respetarin. Ilalain. Saan nga saktan? Palubos mo nga sikat saktan da. Kasken kaya ta, Inayat mo, di ko nga nubiam. Respetar mo. Siguro sa mo pa nga naalat kukwa na. Amo pa natagikwa. Respetar mo. Gago. Itatensiyo na ka. At sa bali nga lalaki ti biyag na. Awan naghanap mo. Naggasgas to.
Siyempre, gastos ka, i-date mo. Gastos ka, mapamusunduan. Ha? Nga naging galat nga na bisitom, nga saan mo pa nga nakuha. Nasakit tinakin mo, siyempre. Han ko maunay nasakit tinakin mo, nung naalam mo bulibul mo, ako nada. So nga, amom, Nelson, pagang angam ti amin. Basta ang ka na yanak. Dagmel ka, namudal ta utak mo, naladaw ka nga nakapagsao, naladaw ka nga nakapagsusurat, nagbasa, naladaw ka nga nag-grade 1, nagpatingka ka lang ti mekaniko. Pati babae, pagkapsutam, paglaglagam, nakanong piya kagaya man, paggasgastusan, di mo pala kumalapat in check-in, tapno mo, hanggang nasa unang tinakam mo, no, agsina kayo. Ha? Talaga nakadakdak dito naggidyatan tayo. Siyak, nalaingat, wapo Gumubag, opisina ki di bangko, sika. Grasa, tornilyo, igamam. Nakarumot launa yun, di pa nang layas mo kanya, manong. Kaslasan na kakapsat. So, ako nakangawang kapsat ko nga laglag. Malalam hindi Abi kasi kapsat mo kat nalaingat. Abi si kakit saan? Una saan nga hantag patbadat ama? Numangig data ni mama, anat naman yung mga marik na ni mama. Tapos lamang lang pagkarupang nga naglalaki ni mama. Kat siyak sa badi, siyak ti anak na ti lalaki na, kasta. Salud-sudak lang. Tanakaskas daaw nga rod, kabsat, tol. Apay nga nalaingak, kit si kakadagmal ka. Antang ipadpada, tinted ni Apo Diyos nga talento o na abilidad. Numanot swaldom, kayak mat nga tapawang ka. No? Kayam? Mekaniko ka lang? Kayak na taramnan ti 5. Ang motor mo na kotse ti may sangal daw. Kit mo na ti commission ko. Nung maaramid ko ti may sangal lugan, nadadahil na, ito may saging ganit 2 oras. Kasta, saan lang ang sweldo ti itad kada kami ni Boss Milo. Commission, nun laing kami. Kinapudno na, kaya kong ti gumatang ti kotse. Kada ito't pagsaksakitan tinakam ko ita. Sukat na ti girlfriend ko, tinakakotse. Yung di kayam nakakotse, at tinamagayang puka di kotse, ti driver mo ilang isuna. Dadya may gatangin ko mga kotse, isupit o susarenda. Buwisit. Sinong buwisit siya? Buwisit ti biyag mo, no kasta. Sarteng ka man manong, nakaro ko na yung maglalais ka niya. Kitantan to ti masakbayan. Sa dino, ti pagtungpalan ta. Kasi nun na asenso, sikaw ano siya. Inihanda ko ni tisiled ko manong name yung gariring cellphone ko. Ring gayam nga ring itay. Batik dito ko. Siled ko. Nakalado nga miss call na manong name ni Edna. Saan ko sinungsong bata? Laging nga nagring manin manong name ngim sa anin nga isot sumungsong ba? Ang tawag ni Ani. Hello, Ani. Hello. Ano ta masama? Thank you, ha? Abing thank you ka niya. Thank you ti pa nang ibagam nga damang sumsundo ti girlfriend ko. Ti ex ko kunak ko mo. Ex mo? Abay? Insinamon? Tsaka mo? Kaslasan ko na kahit suna. Nagsangsangat nga ti mawag ka niya. Ano ti istorya na? Kay, naduktalam ka no. Yung sumot pa nakaamuna, medyo mangsunsundo kayong kuha nga mangi-date kayong kuha nga driver ka nung ilang. Medyo gayam pagsunsundo na kayong kuha nga kutse kat asla, isunsat kahit mo ang gatangan ko ma. Sut pilik ang gatangan.
Nga, iti lugar nga na pa ninyo. At damo di aking kuko at di paglakwan iti lugan nga nakakita ka na kayo. At nalasin naman siyempre di driver na. Kuhan, naduktalan di kinapod no. Masyan ka kumadigayem ko. Masyan. Api ko makasya. Dumaw daw at another chance. Istorya nga kanya. Naging kakanulang ti ima tinigganan da nga driver. Sana pa yung naarako. Sana pa yung nabisito. No, pa kasta kumat mapasamak, no, kas pagarigan lang, kuma, no, sa mga naduktalan. Narigat ko na pagtalkan ni Sona, ni. So nga, sorry. Nadalos pa lang, gayem ko. Amok data. Virgin pa lang Sona. Dati mo ngamin kayat agarawan. Isumaan talaga't mga magkakanyakit. Nga na once nga nakidabo makingkuha na talagang ited na. Respect rek Sona. Ay etek Sona. Dito na sakit. Agbeso. Nga, dari ka na talaga ti. Agsakay lang iti motor. Amok matkat. Nga tila nakaurayan. Imbagak matkangkuha nga dandanin. Madanak ti kutsi. Nauman ti motor. Naglugan ang ti kutsi. Nga ti pagarup na. Bak nang DJ. Aking kutsi. Ng driver mo ilang. So nga ron nga nagbidot. Admiterin na natin nga bidot na. Come to another chance. Tsaka mo. Nabanak mo't lang kimita manong name iti sa bali ng kotse. Idjamit laeng manong. Ito talagang adya akong kayat na di kotse nga. Naglugluganan da ka na di driver. Nakakita mo't lang manong name iti korsonadak. Pinaandar ko, rinod test ko. Sa inig subliya. Nasiglaeng manong name iti diferensya na. Alam ko, boss. Agad-agyaman na kata. Sogi ka lata. Kumusta ito driver mo? Inikat ko. Hanganam na minsan nga naarabit na rekasta. Chick boy na ya eh. Imbag kata, Genubium kat sana pa yung hampay nga nagbalegi. Nakikaw ka no. Yung saan nga sinarda nga, naging kasidya na napasama. Kumusta ka naman tayo girlfriend mo? Awang kami. Baka isuda itan. Diyan mo. Boss, alay ko. Okay. Nagbinayad kami manon na imi. Siyakton ko na, di mangitraspera. Itinagan ko, kadagiti papeles, adamat dito sa ilo. Inyawid ko ti kotsek manong na imi dito'y balay, kahit pag-isumot nga, isarek ni manong ko di kotsena. Si marunok mat nga nang isarek. Hindi makadisag manong na imi, ni manong. Nang bunudam na, kotsek na ito manong. Kotsem! Kinoko ka. Naman pagkatkatawa na kasta. Islabran nyo. Second hand, ng slightly used. Napin standard na. Nangig ko ron. Ito kotsem, papakasi iti under na. But ko na na. Kita mang hindi. Kita man pa yung kakit mo, pasagit ka niya, takotsem. Irin ta, kang kanayon ko nga dildalon nga adda diferensya na. Inakto patarimanin sa bali ko na. Ita man pa eh. Kang kanayon ko nga patarimanan ng gumanin. Agperdi man eh. Dakil gastos ko rati kutsek. Kaya sa bumat ngamin nga mapani patarimanan ko susto nga nalaing. Ang mamanong, arami din na dumang mekaniko, handang kompletuan. Tapos isublit ang tumanin ka. O na isublin tumanin ka na kuwada. Di magastusan ka. Inusak tagtarimaan agad ko. Ang subli man di customer ngam sa bali nga lugan. Hangihan nang isubli di dati nga patramaan na. At di customer mi, ngam awang pa kita tag-isubli.
Nagisublidan, ngayon napalabas ti mo nung katawan. At naperdi man na. Ngayon datay, isublid akalpasan na ti makabulan, awan. Ag sublid yung customer sa walin nga lugan ti patriman na. Kita mangarot ka, bagis. Ana? Kita mangarot ko na. Kita to naman damdama. Buludag man tulbot mo. Tapay. Patarayag man natukot siya. Kasi lang kayat kong agsinukat ta. Ginsima ka. Mano, kita ka la. Siyempre, yun dyan kayat may pagsukat ka. Patarima mo pala takot siya ba? Dahil ito naman patarima mo, ibaga ito naman pag-insimam. Ag-insimak pa lang o patrimaan ko. Gawa na. At batasik lang. Pinagustuak man. Pwede ikarahin na. May na. Nakapinpintas. Andar na kintarbi nga. Apit talugan mo. Makasasail. Masaray agsarumad din. Taram naman kiti. Kiti pa mo dyan talyara. Oo, maggamit ko ito. Umaygot yung lubigat. Sige. Rugyan nga rin nagpaalat. Sige nagpaalat. Parang ako sem. Sige. Yung baonin ka mapang gumatang. O, dito tikwata. Gatang mo. Siya ka manong mo sa baonin. Ibaga mo gayong magpaalak. Diyak tarim na natalugan mo. Nuti ka nagtungpal. Sige. Susapo. Naman pala nga mabaon na. Gabat namang rurugin manong. Namabaling kan nga apawan. Kot sila ingin, apawang kan. Nagsango kam nga iminom iti kapsat ko manong nen. No idi, nung nagsasalita kami, awan ti bagbaga nga problema na. Kas lang ang kanahin latang isot nalaing. Ngim kadeta nga panagsango mo nga minom. Tsaka mo. Ano problema na trabaho? Nagrikat ka no itong nga umasenso iso. Nagim-imon. Abay ko magim-imon ka, karagiti mang lumbakin ka nga may promote mano. Kaya mo na. Nabaybaya ka kung dahil pa nabiit, may promote. Depende nga min di trabaho, habilidad. Hangad di ka kabayag mo. Ngam di kinalaing mo. Kung ako na nalaing ka, nalaing ka. Abay nga rin nga krikat ka may promote. Masapol nga nugutom manong. Nga dumating iti pagkapsutan. Nga paglaingan ti sa bali. Si kamalat ng ibaga. Apay nga natin nabiit pa nga simbrek nga ng opisina kat lumbaan na ka may promote kat nabayagkan. Dua lang data Posible nga kabagyan na jay manageryo. Wano saan kat talaga nga nalaing. Mabaling nga may sala ka kadagito, di ba? Di na magkabagyan. Nalaing nga ron. Nasapa lang ang sumpre. Sa ora ang overtime. Wahan ang kid-kid daw iti overtime pay. Kawawa kita. Yalaing na, jabalidad na. Ora saan nga di mo dawat overtime na. Nga maabrot na ito na ipromoten. Di makal ti sweldo na. Linumbaan na ka. Di ba? Oy, sa tingin nyo natin tumanganta yun. Kinuna ni mama ang itapay lang ang tumutungig man. Ma, napimpintas nga amang dikotse ni Nelson yung tisyak. Ang bali tamang opisina ka, isunak at mekaniko. Yung nakdakal samat masweldo na, pudnot ako na. Ingkas na natakotse na sika, aging ganita, installment pa lang takotse, man. Makatawan pa Okay dam, at dahil nan, maperper din, di mo pa nakompleto nga nabayadan. Ang abali mama, tarim nan ti kapsat ko nga mekaniko, itong bigat. Paring no, mapagmalin na nga slabran nyo. Nalay nga mekaniko ti kapsat ko mama. Itamang pala nga ibagam ti kasta na. Nung kasta kagsasalita kayo, kat kasla nakabas-basit lat na tiba nagkita mi ti kapsat mo. Na nakamotor.
Ngamita nakakutseg. Ngayon magkakaslakay kahit kung tatang motor nung daduma, mama. Sa apay. Sunod na kayo rumamak eh. Alalis to, ak dumanong ng takotse. Kaya ti konkontram kan jagi di manong. Alalis to mo lang ti kotse ng ti motor. Ti four wheels o no two wheels. Depende hindi pa nagmaneho ko nakmaneho. Alis to ak lumusot. Natakot sa nga rod. Narikat mong ilusot. Ngayon ti motor, ilusot mo. Alalala sa ating nyo na ito, minum tamangan tayo. Ano ibibusan data na mga mapartek kayo, baka ano agapa kaya kapsa. Tinarimahan ko anong name iti kotse ni Manong. Medyo nabayag basi. Kabote talaga in-overhaul ko. At sinoktak ng piyesa. Itapay lang ang mayaga kamang tariman ti may sangalukan Manong. Nagmalmalam. May di malpas ko Manong name imay mismo ni Manong. Hindi paganda rin na. Nakadadot sinoktak. Takgal ti charge mo. Mano, mga bali at dabas ornong ko. Hindi road test naman. Nagsubli. Parang pranyo Kasi last na doon na soktan na partes na. Halos nagbali mo na yung pinsan. Apay, hanggang makastoy, hanggang kastoy, aramidan na kiti, dadumo na ka, pag-ipatarimaan. Anda itad amin, hanggang kitaan amin dyan sakit na. Basta lagit maganda rin, okay yung gunada. Pag subli-sublian da nga rin. Sige, bayada kong kamagis. Tag-blow out ha. Mangitugot akton ko ha. Mangiawit akton di mainom kin pulutan di balay. Ha? Medyo malatawag na siguro Manong. Ano man yung tumawag kaniyak ni Ani Manong. Awawisan nak ni Ani. Kaya't ngatang isukat ko. Iti kayam na. Napanak Manong name iti restaurant na pagdanunak kang kuhan. Samad gayam nagmemes. Kadwa na madgayam ni Edna. Kung naman nagmemesa ka, Ani. Mabaling ko kad nga ayaban ti kayam kumutsi ka mo. Sige, di na kayo. Uy, kung naman sikat i-date ko. Ti kayam ko i-date mo. Lagsalita kayo. Nelson. Abay. Please. Gabot na nakakutsay akon, kaya't nakon. Uri sa hang ka kumapag na nakakutsay. No may nagsuduin, na nakamotor ka, okay lang. Tinapatig, ketsi ka. Napudno ka. Ngayam sikat isa nga napudno. I'm sorry. Ngayam amok nga, inilala, tidayo ko. Sana ka basta nagsaba. Dahil nabaybayag ko mga kasi dyan, baka ni-hotel na ka. Natagikwa na ka. Saan ko nga tamat ngayon palubos? Nag-order kami tayo. Detan eh. Uy, nag-order ka pati ara ka. Hindi mo kahit uminom? Nga mapakawanak at may kanak ti another chance. Agsilabrata. I love you, Nelson. Sikak at siksikan to lang ti lalaki ti piyak ko. Amo kakasta ka man. Nagsisyak lang. Ako matigandat mo nga sumapol ti sa bali, di ba? Walang sinano kaya't mo ni Ani. Edna. Siya kon ti. Manglukan iti arak, karga ti baso. Siya kon. Nagtus kami man. Si mamay ti arak. Si mamay kang kuha na si mamay kang nikpan. Egin ka nga. Nagpaspasaklutan ti loko. Uy, saan kang baling nga bastos? At data ti public place.
Di, kagbayad dun. Tabapandan iti private place. Natoy, oras din no, ti pangipadam kanya. Oras sa di kang atuan nga langit. Ngayon saan kong inaramid man. Inyawit ko iso ni ti balay na. Kagpatpadlaw nga nakamartag ka. Ngapi ngamin dito ito nang ipanam kanya. Nausawan ako nga pilang ansak ba nga nag-awid ah. Kahit kung ituloy-tuloy nga respetaran, hindi ka na babae. Maore mo laki din ang gurno nga pahay para taban nagkalay sa atak. Nagkasagalan nga guray, saan nagmatiktikan? Uri man pa isublin nagmotor ka. Basta nagmotoran mo ha, numay kasunduin. Ituhin, mailiwag mo nagsakay ti motor. Manong name iditi palagip manin ni tata ni Boss Milo tigi bagbaga na nga panangilakonan ti paston. Boss, hagalakit di nga gumanat ininutak. Nasad ko mga ininutak. Inaldo nga mangideposito ako. Ada account ko dito ay Pilipinas. Saan ko nga isara. Pabaling isot pang itiposituan. Tanong ka bakasyon at ito usarak. O sige. Ngayon maday pa una, masapon. Munot iponak. Tayo remedyo. Nang remedyo ak manong name inyuper ni Manong Edmund Tiornong. Manong nakababay. Ay, susapo eh. Napilang pang sulit ko kadagit nagkurkurang kang kakapsat mo. Iti manong atawan nga saan ko yung bilang nga kapsat ka. Panang irurumin ko king ka. Manager akton kat saan kanto pala manager. Ang abali atin ko, anugutak nga nalaing ka ng siya. Nalaling ka din ti mekaniko, nimitisi ka, college graduate, dependent abilidad. Agpeso nga college graduate, nagpandig nga akman dati regular employee. Idito ti siya. Nog mapagduraas mo na ito pwestom, tanaling ka mekaniko, siyempre mapadakkel mo. Nagbali ng mabigbig nga motor siya. Inawat ko ti over na anong name. Kedeta. Aging ka napasama ken nga siya kundi aking kukuha iti data nga talier manon. Napapintas ko, napalawak, imadud iti empleyado, at amuda manong name tilaing ko. Sinusarwa ka na laing di kiti empleyado manong name kat no kasanot laing ko, kastamot tan tilaing da. No kasanot kinapudnok, iti trabaho kastamot panagbalindaan na pudnok. Nakaorno nga ko manong name para ti panagkalay sami kini Edna ingkasar ko. Kat siyempre, iti tao na rabi imi, dituhin manong name, anagunod konti kinabirhen. Ni Edna ken siyak, tinaikarit itong galmay sa kadakan. Di makal ti negosyo, nadaan ti talo nga sanga, manong name. Napudno na, kasapulak ti accountant, inalakon ti kamsat ko. Dakdakkel ti sweldom dito yung manong, yung ti bangko. Di ka sikat boss ko. Noon na, siyak ti boss mo. Empleyado ka. Nga bali ating ko. Agkapsat tamit. Ketwen. No kasano iti pananggurgurak kang kaini sa pananglaklaksid ko akapsat. Siyak ba yun ti mabayin? Tadalaling ka nga amang imti siyak ading ko. At daman ten asawa na manong name. Ket isuda kada mama itagdandan na. Ti asawa na kan digitannag na. Tarangaramid kami ti bukod nga balay ken ni Edna manong name. Ni Edna, kadkuwak man lang ti negosyok, iso ti kang runaan nga kahera. Duwamat na kiti anak mi manong nemi, kada bintasan ti biyak. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong, kadagyaman naklauna iti anus mo nga nangurnos, kalbasan nga nakinsen kang kadi detaliena. Agyaman naklauna iti laing mo nga nang ipasa ket sapay kumata damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyak, kadag iti padak nga nagbuya ken nagdingig. Tuyag yaman nga pagayam mo, Nelson.